Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Noong 1972, isang 2 taong gulang na batang incheck ang aksidenteng nahulog mula sa mesa at labis na napinsala. Siya si Hu Zhenxuan na sa di inaasahang pagkakataon ay nakomatose sa murang edad dulot ng maselang aksidente. Sa kabutihang palad ay nagising rin ang bata makalipas ang 6 na araw, subalit hindi na ito makapagsalita at makagalaw. Labis na nabahala ang ina ni Hu Zhenxuan sa kinasapitan ng anak. Naging malaking pagsubok kay Liu Kuelian ang pagpapalaki sa bata. Sa umpisa ay naisip niyang dalhin ito sa isang nursing home para matutukan ang pag-aalaga. Ngunit dahil walang sapat naman na pera, pinilit na lamang ni Liu Kuelian na mag-isang alagaan ang anak. Pahirapan ang pag-aalaga kay Hu Zhenxuan. Madalas lamang itong nakahiga, kaya nagsusugat-sugat na ang katawan nito. At upang hindi lumala ang kondisyon, isang malaking pagsasakripisyo ang ginawa ng ina nito. Sa loob ng humigit kumulang 30 taon, nagtiyaga ang ina ng bata na buhatin at pasanin ang anak gamit ang kanyang marupok na likuran. Hanggang sa pagtanda ay pasan-pasin pa rin ni nanay ang pinakamamahal na anak. Dahil sa bigat nito, may mga pagkakataong natutumba siya at nababalian ng buto. Magkagayon man, hindi pa rin siya huminto sa pagsisilbi sa baldadong anak. Para sa kanya, ang pagbuhat at pagpasan sa kanyang anak ay isang malaking kaligayahan. Nang minsan siyang tanungin kung paano niya nakayanan ang lahat ng ito, simple lamang ang kanyang naging tugon. He's not heavy, he's my son. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay at unang nailathala sa Taipei Times newspaper noong May 11, 2002. Simple pero rock, di ba? Tama. Ang lakas ng impact nung sinabi niyang he's not heavy. Oo, he's my son. Ah. Diba? Nung tinanong siya, paano mo kinaya? Diba? Ano sinabi niya? He's not heavy, he's my son. Correct. Kailanman ang anak ay hindi naging pabigat sa mga magulang. Para sa magulang, syempre ang bawat anak ay isang biyaya, 'di ba? Isang regalong ibinigay ng Diyos sa kanila. So bakit mo iisiping burden ito para sa iyo, 'di ba? Hindi siya burden. Anak mo siya 'di ba? Correct. Nakakabilib at nakakatuwa yung ganyang klaseng mga kwento. And isa lang ang ipinapaalala sa atin nito. Our parents will do everything for us. Tama. So ano ba naman yung kapalit ni kabaitan? Correct. Huwag kang maging pasaway, huwag matigas ang ulo, matutong makinig sa magulang. Correct. Kapalit ay kabutihan. Correct. Diba? Alam mo partner, feeling ko, kung halimbawa ang isang anak ay lumaking successful, lumaking beauty queen, o kaya lumaking isang bonggang-bongga artista, ganyan. Achiever. Pero masama ang ugali. Parang feeling ko nakakalungkot diba? Parang feeling ko everything is useless para sa akin. Parang feeling ko lang ganun. Kaya nga sabi ko nga partner may pangarap ako na yung anak ko maging Miss Universe 2030. 20. Malapit-lapit na yun. Diba, ganyan. Tapos pangarap ko sana maging summa cum laude. O di naman kaya. Basta ang dami kong pangarap. Pero isang araw na naisip ko, partner, na di bale na lang. Kumbaga parang kung halimbawang maging beauty queen, maging super successful, maging sikat, maging celebrity, maging senador or whatever, bonus na yon. Pero di bale nang hindi, basta mabait.
Gusto Correct. ko talagang lumaki siyang mabait. Alam mo, hindi lang ikaw yung narinig ko na ganyan na ang hiling sa anak nila paglaki nila. Lumaki mabait. Oo, Yun na lang talaga. Kasi kung Aanihin mo naman ng isang tituladong correct. anak Pero kung nananaksak ng kapatid. Tama. Pagkasama-sama ng ugali, hindi mo Totoo. na makausap kasi mayabang na. Correct. Diba? Hindi marunong bumalik sa pinanggalingan. Dead man na, doon na lang ako sa average pero mabait. Pero syempre, sana, di ba? Wish na natin. Pero it all boils down to sana talaga maging mabait. Yung mga anak natin, sana talaga, at the end of it all, I hope they are values-oriented. Totoo, alam nyo, tayo mga anak, sana isipin po natin mga kaibigan na wala tayo dito kung hindi dahil sa kanila. Napakalaki po ng utang na loob na ginawa na meron tayo sa ating mga magulang. Simula ng pagkapanganak pa lamang nila, 'di ba? Yung pag-aalaga sa atin, yung wala tayong muwang, yung mga itinuro nila sa atin hanggang sa lumaki tayo, hanggang sa tayo makapag-aral, hanggang sa mga pagtrabaho. Minsan hindi natin isinasaalang-alang 'yan eh. Tama. 'Di ba? Minsan pag pinagsabihan tayo ng mga nanay at tatay natin, makasigaw naman tayo sa kanila, 'di ba? Palibhasa matanda ka na. Yan, Makasagot yung mga tayo, ganyan. wagas Correct. akala mo hindi walang nararamdaman ng nanay natin. Pero hindi mo ba alam na simula nung ipinanganak ka, puyat na yan? Totoo. Wala akong kilalang nanay na hindi puyat. Hindi puyat. Hindi kasi Na habang partner, lumalaki ka. hanggang paglaki yun eh. Mula baby na, 'di ba pag baby parang call center agent, sa gabi gising, sa gabi or madaling araw gising. Correct, walang pinipiling oras wala, actually. Hanggang sa lumalaki yan, hanggang sa natututo yung magsalita. Anak ko na lang partner. Alam mo ba, hanggang ngayon 'di ba nagdadakdak since 3 a.m. partner. Since 3 a.m. Ay, hindi ko magtataga-radyo yan. Since 3 a.m. partner, wala siyang Dire-diretso tigil. dakdak. Anong oras na? 9:30 na. Hindi pa siya tumitigil at parang wala pa siyang balak tumigil magsalita, 'di ba? Partner, bangag na ako sa antok. Siyempre, hindi mo naman pwedeng iwanan lang yan. Kailangan mong bantayan. Kailangan mong bantayan. Kinikwentuhan ka naman tulugan mo, di ba? Kawawa naman. Anak, kausapin mo muna yung pinto. Oo, di ba? Anak, busy ako. Kausapin mo muna yung TV. Hindi naman. And that's just my story. Iba pa yung kwento mo, Nay. Iba yung kwento mo, Mami. Correct. Iba yung kwento mo, Mama. Iba yung kwento mo, Mother. Diba? That's just a couple of stories. Simula panganak ang isang bata, puyat na ang mga magulang. Kasi hanggang paglaki, partner, bakit? Bakit puyat ang magulang hanggang paglaki? Hinihintay ka umuwi. Totoo. Diba? Hindi Anong sila oras ka? mapakali, hindi sila makatulog. Hindi makatulog. Bakit? May cellphone ka at merong social media at maraming paraan para mag-communicate sa magulang mo. Hindi mo man lang sabihin, asan ka? Totoo. Diba? Intindihin po natin ang nararamdaman, o let's consider kung ano po yung nararamdaman ng mga nanay at tatay natin. Tama. Tao po sila, may nararamdaman sila, hindi lang natin pinapansin minsan. Pag nagdadrama sila, naghahain ng problema nila, minsan ayaw natin makinig. True. Kasi paulit-ulit naman sinasabi mo eh. 'Di ba? Puro hinaing na naman yung sasabihin mo eh. Pero kung tutusin, yung simpleng pakikinig sa sinasabi ng nanay mo, napakalaking bagay sa kanila. Tama. Yung naghahanap sila ng atensyon, anak, punta ka naman dito this weekend, mag-usap tayo, dito ka na kumain. Tapos na. sasabihin mo, busy ka. Di ba? Yung simpleng makasabay mo lang siya ng pagkain minsan. Oo. Napakalaking bagay sa kanila yun. Kung may sarili ka naman ng life, may sarili ka naman ng pamilya, maiintindihan naman kung hindi ka nandun araw-araw. Pero kapag ka merong pagkakataon, bakit naman hindi? 'Di ba? Ganun yun. Tsaka gusto ko rin ipunto dito sa Bornay, on another note, yung sinabi ni mommy na hindi siya mabigat, anak ko siya, 'di ba? May mga ibang mga tao na parang kapag ka nakakita tayo ng magulang, tapos binubuhat pa nila yung anak, tapos ang laki-laki na, alam ba sa simbahan, ang laki-laki na binubuhat pa, wag po natin silang i-judge. Kasi alam mo, sa totoo lang, tama naman yung point nila eh. Bubuhatin ko siya hanggat kaya ko pa. Correct. Kasi dadating ang panahon na hindi ko na yan kayang buhatin dahil para namang weird, 28 na siya, binubuhat ko pa. At ako naman mismo, matanda na ako. Alangan mo, buhatin ko pa siya, 'di ba? So, abang bata, kahit nasabihin mo pang, ano ba yan, 9 years old na, 10 years old na, binubuhat kinakarga pa or naglalambing. Kasi kaya mo pa eh. Tama. Hanggang kaya Tsaka mo gawin nag-enjoy mo. siya sa ginagawa niya. Bakit nanay ka ba? Nanay ka ba niya? Huwag na ngayon alam. Ang sasabihin mo, hindi siya mabigat. Anak ko siya. Tama. Tayo mga anak, magpakabait tayo po. Pakabait. Kasi, maging mabait tayo sa mga magulang natin. Alam nyo po mga kabisyo, ako nakita ko lang nabase ko lang na the successful people are those who are good to their parents. Tama. Saswertehin ka, maging mabait ka sa mga magulang mo. Pag mabait ka talaga sa magulang mo, promise, saswertehin ka talaga. Totoo yan. Maniwala ka doon, kabisyo. Kaya kung feeling mo hindi ka sinaswerte ngayon, Baka malamang. suwail, alam na this.
Salamat Mahiwagang Burnay sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share ng share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat sa mga nag-join sa ating Twitter party. Patuloy na mag-tweet po mga kabisyo using the hashtag Super Kakahiyang Moment. Ayan, hanggang alas 12 tayo ay patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. And via live streaming, www.loveradio.com.ph. Facebook Live viewers, good morning! Maraming salamat sa inyo mga kabisyo! Sa pag-antabay, and thank you for making Love Radio number 1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number 1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Always your number 1 SM Radio Station.